So ayun guys, pumasok na po siya yung ating proof of payment sa ating GCash. At the same time, nakikita po ninyo ay 3:59 PM pa lang po ay pumasok na siya. So, ang expected po kasi natin na papasok siya is 5 PM kasi po yun po yung time of payout. Hello mga ka-Barbie, it's me, Barbs TV. Kung ikaw ay napadaan sa aking channel at kung hanap mo kung paano kumita ng extra income online, ito ang channel na hanap mo. Dahil sa channel na ito, nag-a-upload ako ng mga applications, website, at crypto mining and investment gamit ang inyong mga cellphone, laptop at computers na pwede mong magamit kumita ng pera. At hindi lang yan, namimigay din po ako ng cash giveaways through GCash. So ano pang hinihintay ninyo? Sali na! Paano sumali? Ito ang ating mga mekanika. Subscribe na at i-click mo na and updates at Facebook page na makikita sa ating screen. Gamit ang ating social media group ay pwede po kayong magbahagi ng inyong mga tanong at pruweba ng kitaan sa ating mga applications and websites. So ano pang hinihintay ninyo? Tara na! Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my channel! So today's video po ay meron tayong ituturo sa inyo na isang website na kung saan pwede po tayong kumita dito direct sa ating GCash at bank to bank. Kung gusto nyo pong malaman, ay stay tuned po muna tayo dahil magpapasalamat muna ako sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. At kung ikaw ay bago pa lang at napadaan, ay huwag mo pong kalimutan na i-subscribe at i-click na din ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos na i-upload. At paalala lang po sa lahat ng ating mga viewers at manonood na ugaliin po natin na magbasa ng ating description box dahil nilalagay po natin doon yung ating experience mismo sa ating website or sa ating apps na tinuturo. At hindi lang yan, dahil sa ating munting bahay na ito ay namimigay din po tayo ng pa-free giveaways. Paano ba sumali? Pakitingnan na lang po yung ating pin comment section dahil nakalagay na po doon yung ating mismong mechanics. So ano pang hinihintay ninyo? Tara na! So ito po yung website na sinasabi ko po sa inyo guys at pwede po tayong kumita dito through GCash at bank to bank. So kung gusto nyo pong malaman guys kung paano tayo kikita dito ay simple lang po, titingnan po natin ng buo yung ating video at wag po natin isi-skip para po mas maintindihan po natin kung paano po natin ito mapagkakakitaan at ma-activate yung ating mismong account. So ngayon guys, paalala lang po sa lahat ng mga investors natin at mga viewers guys ay pakibasa po muna ito yung nasa
Nagbayad po ako dito ng worth 1,000 pesos guys for my activation code at the same time para sa package po natin. So sa ngayon pala guys, no, meron na po tayong 45 pesos. At paalala lang po guys, ang ways of earnings po dito, every 6 hours po siya guys ay makaka-earn po tayo dito ng 1.5 interest. So ngayon, ipapakita po natin sa screen guys kung magkano po yung makukuha natin araw-araw. So meaning po guys, 60 pesos per day, ita-times natin siya sa 40 days na ang ating activation days. So meaning po guys, ay meron po tayong makukuha na 2,400 pesos. So paalala lang po pala guys, yung ating website ay wala po to siyang ways of earnings every Sunday. So meaning guys, from Monday to Saturday lang po siya. So yun po yung paalala natin guys. So ayan guys, baba po tayo. So kung napapansin po ninyo guys, ay meron na tayong pumasok. Ayan po. Ayan. Ayan. So ayan po yung mga pumasok guys. So ngayon, para po makita po natin guys, yung ating amount kung magkano po yung pinasok natin, ay ito po siya guys, nasa bandang ilalim. Ayan. Ayan po yung binayaran ko po guys is 1,000. Status natin on earnings po tayo. So once po guys ay kayo po ay na-activate na, napasok na po yung mismong account natin guys, ay pupunta po tayo dito. Okay? After po nun guys, ay meron po siyang magre-reflect dyan once po ay pumasok na yung pera ninyo. Okay? For example po is 1,000 yung sa akin guys. So yung e-wallet balance ko ay may 1,000 na kung bago pa lang ako. Okay? For new po ito ha. Sa lahat ng mga bago, i-click nyo agad itong select package. Once po guys, nakapag-select package po kayo, for example po, yung minimum po kasi natin is 500, and since yung sa akin naman po is package B ako, so 1,000 po yun, so nag-click po ako dito sa package B. After po ng package B guys, kung nakita po nyo reflected na po yan, click natin agad itong add account. Okay? Ayan, click po natin yan siya guys. After click po niyan siya guys, ay automatic po yan siya. Magre-reflect po sa ating activation na on earnings na po siya. So meaning po guys, back tayo. Dito po natin siya makikita sa bandang ilalim na yung status ng ating account. So meaning guys, active na po yung account natin. So ngayon po magla-live payout po tayo. Okay? Akyat po tayo guys. Ngayon pupuntahan po natin tong hamburger sign guys. So ngayon, nasa dashboard po kasi tayo kanina. Ngayon po pupuntahan po natin tong withdraw po tayo guys. Request withdraw tayo. Okay, so ngayon guys, nakikita po ninyo ay dyan po natin makikita yung ating mismong balance account. Okay, so ayan po yung ating balance account guys. So click po natin yung amount, 45 pesos, and then click po natin yung select method. So tatandaan po natin yung select method natin guys is GCash, BDO, BPI at saka Union Bank. So since po GCash po tayo, click. So dito po sa information guys, ay kailangan po natin na ilagay po natin yung information sa pagpi-payout. Again, wag po natin kalimutan na yung information po natin is lalagyan po natin. Kasi po, dyan po nila isi-send yung pera na ipi-payout natin today. So meaning po guys, kung GCash po ang gagamitin natin, is ilalagay po natin yung GCash account number natin. Okay? So, ilalagay po natin yan. Okay? So, tandaan po natin guys, yung ating GCash information po natin guys, na account number is i-double check po natin. Bawal po magkamali. Pag once po kasi kayo ay nagkamali, ay hindi po nila yun siya problema. So, dapat po, bawal yung tanga-tanga dito guys. Okay? Bawal po mag-tanga-tangahan. Okay? Titingnan po talaga, and then after po natin dyan guys, is yung GCash name natin. So, ayan na guys, nalagay na po natin. Kung ang mode of payout nyo naman po guys is hindi GCash, for example, BDO, BPI po or Union Bank or bank account, make sure po no yung bank account po ninyo. Tama. Ang pangalawa naman po is account number. So, ngayon guys, wala pong refund na mangyayari. After po natin siya malagay yung tamang information, ay click po natin yung submit. So, before pala i-click natin yung submit guys, ay paalala lang po sa request of payout ay meron po tayong rules.
So example po guys, kung may request payout po kayo from 8 p.m. until to 8 a.m., yung release payout nyo po is 10 a.m. onward. Okay? Tandaan nyo po yan siya guys. Then request payout naman po niyo is 1 p.m. to 5 p.m. So sample po guys, no? Sa akin ngayon na estado is 1 p.m. po ako. So magtutuna po. So meaning po ang release payout ko po ngayon is 5 p.m. Okay? Wag po tayo mapaboom tarat-tarat agad guys, okay? Wag pong magmadali. Then after po nun, maintindihan natin yung request payout, submit po natin. Okay? So loading pa siya guys, okay? So ayan, kung nakita po ninyo, ubos na yung ating balance, and then ayun, nabasa naman po ninyo is processing na po siya. Okay? So ngayon, pupuntahan po natin ulit yung ating hamburger sign. Punta po tayo ulit. Pupuntahan po natin yung withdraw history. So, pansin po niyo guys, sa withdraw history po guys, is nag-payout tayo ngayong araw, 45 pesos at nabawasan po yung ating 45 pesos ng 4.5. So, meaning po guys, ay meron po silang tax na binabayaran. Okay? Ayan. So, GCash po siya guys, and then may information po dyan on yung mode of payment natin or mode of payment nila sa atin. Okay, so ang status is pending pa po. Kung nagtatanong po pala kayo kung ano po itong website na ito, no, yung history po nito, ilalagay na lang po natin sa ating description box para po mabasa po ninyo yung information na ano po itong website na ito. February 1 po sila nag-start. Okay, so bago pa lang. So ngayon guys, tapos na po natin siya, nakapag-live withdrawal na po tayo. Okay? So later on po, hihintayin po natin yung proof of payout. Okay? So kung mapasok pa talaga siya sa ating mismong GCash account. So ipapakita po natin yan later on guys. A few moments later. So ngayon guys, ay pupuntahan na po natin yung ating GCash dahil po no, o yung ating message guys, kasi pumasok na po yung ating proof of payment. So ngayon pupuntahan po natin yung ating message sa GCash. Okay? So ayan guys, pumasok na po siya, yung ating proof of payment sa ating GCash. At the same time, nakikita po ninyo ay 3:59 PM pa lang po ay pumasok na siya. So ang expected po kasi natin na papasok siya is 5 PM kasi po yun po yung time of payout. Mas maganda po siya kasi po mas maaga po yung proof of payment natin. So po yung nagpapatunay guys na ang website na to is paying po. So guys, kung gusto nyo po ako maging apply ninyo ay direct PM na lang po ninyo ako sa aking mismong Facebook page, okay? Para po ako po yung tutulong sa inyo from buying of codes po guys, no? Hanggang ma-activate po yung account at hanggang po kayo po ay makapag-payout. Bago po mag-i-end yung ating video ay mamimigay po muna tayo ng pa-free giveaway. So ano pang hinihintay ninyo? Tara na! So ngayon po, mamimigay na po tayo ng pa-free giveaway. So in advance, congratulations po sa lahat ng mananalo today. Start na tayo. So ayan, congratulations po sa ating first na napili na si Sir Clyde Fernandez. So congratulations po sir. So ngayon naman po pipiliin natin yung pangalawang winner. So, congratulations po sa ating pangalawang napili na si Ma'am Artsy Irish. So, congratulations po ma'am. So, sa lahat po no, ng ating mga nanalo today ay ipopost po natin ito sa ating social media group, which is meron po tayong Facebook group at meron din po tayong Telegram group. Kung hindi pa po kayo nakapasok ay nasa ating description box naman po yung ating link at comment pin section para mas easy na lang po kayong makapasok. Okay? So, ito po yung Facebook group natin guys. Pwede po kayo dito mag-share at mag-react ng inyong mga ways of earnings guys. At the same time naman po, mag-comment para po masagot natin yung mga questions ninyo guys. And then, paki-obey na lang po din po ng ating rules and regulations para hindi po din po tayo magkakaproblema. At kung wala naman din po kayong Facebook guys, ay meron naman din po tayong Telegram group dahil nagbibigay din po tayo dito ng update regarding po sa ating ways of earnings po guys, at pwede din po kayong mag-comment dito. Nagbibigay din po tayo dito ng update regarding sa ating tutorial guys sa ating website at saka sa ating app. I hope guys meron kayo natutunan today. Thank you po and God bless.